District Hospital, ang sitwasyon po namin is, ang sabi ko nga before nung sa site visit, we're barely surviving dahil nga po sa kakulangan din po ng ating manpower. To begin with, kulang na po talaga, tapos na-augment lang po sa ating mga COS and JOs. And sa ngayon po, lalo pa pong nabawasan tayo. So, yun po yung term ko, barely surviving po tayo. Medyo blessing in disguise dahil pandemic din po ngayon. Compared sa pre-COVID times, mas less din po ang ating mga patients, ang ating mga clients. So, kahit na po insufficient yung number, ay pinipilit po natin makapagserbisyo tayo ng maibigay natin yung tamang serbisyo sa ating mga constituents, sa ating mga patients. Sa mga kakulangan po, sa issues po natin, sa mga kakulangan po natin sa personnel, first sa ating mga doctors, marami po tayong pangangailangan sa ating mga doctors. Bale, sa ngayon po, ang ating permanent doctors lang ay sa internal medicine, sa San Jose District, wala po tayong permanent na internal medicine. No? Meron po tayo isang permanent na OB, isang permanent na pedia, anesthesiology po, anesthesiologist. Ako po ay anesthesiologist, though ang aking pong item is nasa OMPH pa. So, sa San Jose District Hospital po ay wala pa rin tayong resident anesthesiologist. No? Surgery po, meron po tayong isang surgeon, si Dr. Salcedo. Ortho, nagsusource out pa rin po tayo ng ortho. Meron po tayong nagro-rotate na 2 ortho na contractual lang. So wala rin po tayong permanent na ortho. Other services like OFTA, ENT, wala rin po tayo. So we're still needing po mga specialists like internal med. Sana po kung magkakaroon tayo ng at least 2 or 3. OB, 2 po, 2 OB. Pedia, 2 pong pedia. Anesthesiologist, aside from me, sana 2 pa po sana ang makuha natin. Surgeons, 2 po. Ortho, though hindi siya requirement for level 1 hospital, by need naman po, talaga pong marami tayong mga ortho cases. So I think maganda pong ma-address din po natin, makakuha po tayo ng resident o permanent na position na ortho surgeon. Sa mga kakulangan naman po actually po, ang San Jose District Hospital ay 50 bed license, level 1 license hospital. Ang requirement po sa manpower for a level 1 50 bed hospital by DOH is 144 po ang personnel na kailangan, ang plantilla positions. Pero sa ngayon po, ang San Jose District Hospital ay meron lang 77. So to start with, talaga pong kulang na po. Yan na po ay for a 50-bed licensed hospital pa lang. Pero by reality, ang hospital po ng San Jose ay nagki-cater ng as much as 200 patients. So, it's 200%. No? Ang sineservicean po dahil nga po sa kakulangan ng mga hospital sa southern part of the province. Sa ngayon po, nag-average po kami ng mga 40 to 60 patients at a given time. So, kulang pa rin po talaga ang manpower po natin. Yun po yung number 1 pa rin issues namin. Second po, medyo may mga times po na nahihirapan din tayong makapag-hire ng ating mga doctors dahil hindi na po competitive din yung ating mga PF or yung ating pong ibinabayad sa contractual services ng mga doctors. Compared po sa mga karatig nating mga provinces, mas matataas po, mas marami pong incentives, nabibigay po minsan yung kanilang mga travel expenses,
Marami po silang come-ons kumpara po sa atin. Siguro po sa ngayon, kaya ang nangyayari po, they come and go. Katulad po ngayon, mostly ang ating mga resident physicians ay mga bagong pasa ng boards. Kasi usually ganoon naman po nagiging trend. Pag pasa ng boards, maghahanap muna ng moonlighting, magtatrabaho muna kung saan bago mag-residency training, ma-determine nila kung anong special field yung pupuntahan nila. Sa trend naman po sa ating mga nurses, marami po tayong pangangailangan sa nurses. Medyo nagkaroon lang po, katulad ngayon, nag-open na naman ang mga employment sa other countries. Dati po kasi nawala nung nagkaroon nung nagsimula ang pandemic. So nagbalikan yung mga nurses natin, nakaka-hire tayo ng mga nurses. Ngayon po, nababawasan na naman. At saka yun din po, marami ring, same as sa doctors, marami rin medyo naglilimit ng practice dahil nga sa may COVID issue tayo, sa COVID, sa pandemic. Sa mga services naman po sa hospital, for the longest time, ang San Jose District po ay referring dots na hospital. Ngayon po, we're working on para maging maging dots servicing hospital, no? Tayo na magiging sentro ng dots sa South. Meron din po kaming animal bite clinic before, pero sa ngayon po, suspended. Kailangan po namin uli mag-reapply as bite center. Bakit po, Doc, na-suspend? First po, kakulangan din tayo ng manpower na magmaman dun sa ating, kasi may nakakulangan din po ng manpower. Na-pull out namin yon para magman sa ER. Meron tayong focal person na nagmaman. Though, yun nga, na-pull out muna natin. Kakulangan po, di ba, yun nga, dati di ba meron yan? Ano pong nangyari? Kasi before meron yan eh. Alam ko dati, kumbaga ang animal bite natin, talagang operational yun eh. May I answer, please? Nung inabot ko kasi parang na-stop na siya bukal. Tapos parang dahil nga hindi rin na, parang may problema rin yata sa back. If I may, Yes, ma'am, Dra. nagkaroon po ng problema sa requirements for licensure sa region. Pero ang alam ko po, nung bandang November, na-meet na po yung requirements. So, ang kailangan nyo na lang is, I think pati PhilHealth nyo okay na. Kasi kailangan ma-approve muna sa region para ma-accredit sila ng PhilHealth. Nung bandang October o November, ay naayos na po yung requirements. Siguro ang magiging problema ni Doc, manpower na. Kasi yung kanyang trained, na yon ay nilagay na niya sa ER, if I'm not mistaken. So, by this year po, we are hoping na maging operational na Yes siya po. ulit. Kasama naman siya sa budget proposal for this year. Yes. Yung yung manpower po doon. Yes. Doc, thank you po. If I may, for additional information, yung case ng inyong nurse na naka-assign si Animal Bite Center, nakarating sa SP yan, may mga admin complaints yan, because the nurse assigned there who was trained and who was administering the rabies vaccine was pulled out and put into another place of assignment. Siguro dahil na rin sa kakulangan ng manpower, di ba? But remember, ay accredited animal bite center na ang San Jose District. Yeah. And in fact, yan na isa sa source ng income ng hospital. Kaya nga. No, so, sad to say, sayang yung pinaghirapan natin
I remember I was the one who sponsored who passed that resolution requesting the DOH to recognize San Jose District as an animal bite center. So, parang wala lang ng ano noon, hindi nyo pinahalagahan, kasi instead of maintaining that, ay pinull out nyo pa yung trained nurse doon, nilagay sa isang area. Of course, you understand na talagang at that time, ay kulang talaga sa manpower ang San Jose District Hospital. So now, parang na-realize nyo pala na kailangan yun at binabalik nyo na naman. Parang inuutot yung sarili nyo doon eh. Ma'am, if I may explain, during the time that that nurse was pulled out of the animal bite center, ay wala na po siyang license ang hospital to operate as an animal bite training center. Kaya we recommend, due to manpower deficiency, we recommended na pwede siyang ma-utilize sa ward because hindi na po accredited ang animal bite during that time. Kasi parang almost 1 year pong nawalan sila ng license eh. So, pwede bang masagot ng San Jose District yan? Ba't nyo pinabayaan Yeah. na mawala yung license ninyo? Yeah. We'll see to Operate it. an animal bite center. We'll see to it po na tignan namin uli, i-review namin yung mga requirements. Kasi po parang binigyan kami ng provisional license to operate nung nung December to January hanggang ngayon po. Though i-review po namin, tapos titingnan po namin sa manning kung paano po natin mapapatakbo ulit. Ko lang, Doc, no, there are marami pa rin incidents ng animal bites, ano. Very common niya, marami mga stray dogs eh, at kung iba pang mga ano. So, alam naman po natin ang halaga ng anti-rabies vaccine if it is administered by private clinics, di ba? So, halos sobra kamahal, doble pa nga. Dating alam ko, PCSO is providing assistance for anti-rabies vaccine. At maraming mga private clinics yan ang namayagpag dyan sa San Jose because of the anti-rabies vaccine. No, so parang we are depriving our yung mga mamayan din ng lalawigan na maka-access ng anti-rabies services, vaccination, na mas abot kaya at subsidized. So I hope that you would really look into it and do everything in your powers to continue or to for the DOH to recognize San Jose District as an accredited animal bite center. Can you do that, Doc? Noted po, ma'am. Okay, thank you very much. Isa pong concern din namin is we have this meron po kaming CT scan na for installation and so hopefully sana mag-function na within the year. So we have to allocate funds for especially for repair and maintenance since ito po ay hindi naman po bagong na-acquire. Ito po ay refurbished, so we should allot ample funds for repair and maintenance. Then training din po ng magiging RadTech na hahawak. Kaya isa rin po yun sa wish po namin na magkaroon po sana ng creation ng items, especially for that, radiologic technician too. Isang naging adaptation po dahil nga po sa kakulangan natin ng manpower is nagkaroon po ng scheme tayo sa mga nurses and other employees natin na ginawa po nating naging 12-hour duty. Supposedly, sa DOH po, ang talagang gusto nila is 8 hours lang. Parang ang pinipilit nila na sana mag-revert back na tayo this year. Kasi po nung nag-aayos kami ng lisensya, isa po yun sa mga pinansin nila na dapat mag-revert back na sa 8-hour scheduling lang. So sa ngayon po talagang hindi po kakayanin dahil nga po talagang kulang na kulang tayo sa tao. And isang
congruent to that is kailangan, nagkakaroon po kasi ng nag-overtime po, hindi po maiwasan na nag-overtime din po yung ating ibang mga empleyado. Dahil yan, especially nurses, midwives, and nursing attendants dahil sa ganun din pong problema. Sana po, yun nga po, sa mga creation po ng items, we would also like to request for a pollution control officer, engineer 2. Kasi po, isa rin po yun sa laging perennial na deficiency po ng ating hospital na hinahanap po din ng DOH. Isa pong issue rin is yung sana po para mas mapagtibay natin yung ating services sa mga COVID ward natin, yung sa mga supplies po natin, test kits, sa supplies yung ating mga PPEs, gloves, mask, tapos nga po, yung actually na may na-receive ang communication kay doktora na yung routine examination din po ng health workers natin para hindi po ma-breach yung ating infection control. Kasi minsan nga po, marami naman, minsan yung kakulangan ng testing since ang testing natin takes days dahil po ang gold standard pa rin naman natin is RT-PCR and yet wala pa naman po ang probinsya. So pinapadala lang po natin sa Manila, and it takes days bago po natin nakukuha ang result. Nandun po lagi yung risk na magkaroon na minsan ng breach at magkaroon tayo ng outbreak mismo sa hospital. Yun po yung isa ring sana kung siguro in the future or kung maayos na sana po yung testing facility natin sa province, mas magiging maganda yung ating control. Doc, question. During our visit to San Jose District last Saturday, we heard some problems and issues being that were brought up to us. In fact, I relayed this to Dr. Tan yesterday. One of the concerns there is the lack of PPEs, the lack of alcohol and other supplies, masks. And in fact, the nurse there was saying that out of their pocket, they buy their own protective gears. So pinaabot ko yan kay doktora kahapon. Ang tanong, who procures yung mga protective gears nito, lalo na sa COVID lane? Do you have enough funds or are they supplied by the provincial government through the PHO? Kasi sa sinasabi ni Doc Ferratero kahapon, we went also to OMPH, and he said that they have sufficient. They see to it that the health manpower assigned in the COVID lane, COVID areas, from admission up to the actual treatment, are well protected. They have sufficient, pero doon sa inyo, lumabas, na kulang, and in fact, sarili nilang pera kung isang binibili nila just to protect themselves. Parang hindi naman makatarungan yung Doc. So, ang tanong ko, bakit nagkakaroon? Hindi ba priority ninyo to protect your health worker there working in the COVID area? And second, who supplies, kayo ba nagpro-procure or ang PHO maasa lang kayo sa supply na binibigay nila? Kasi I remember last year, we allotted millions doktora, doon sa supplemental budget number 2 natin, parang 7 million for the, hindi ko lang matandaan, basta it runs into millions para sa mga PPEs natin and other protective gears natin for our health manpower. So, what happened? They were supplied PPEs. All hospitals were given PPEs. If the allocation came from DOH, RHUs and private were also given. But those purchased by the provincial government, pang hospitals natin. But we had to liquidate all funds by December 15. Beyond that, we had no more budget for the purchase of PPE. May isa na lang po kaming hinihintay na procurement
for PPE na around 500 sets. Yun po ay hindi pa nadi-deliver. Kasi po yun po yung last PR namin to liquidate all the funds given to us. And with the present budget of the PHO, we can no longer accommodate the purchase of PPEs for all hospitals. It has to come from their own budget po. This boils down to budget and budget management and the fact that the hospital has utang po na they had also to prioritize the payment. Whenever the income from PhilHealth comes, they have to set aside payment for those previous accounts and also utilize for the present operation of the hospital. So doon po yung pinakamalaking Doktora, doon sa kaming ninyo na supplies pa, I hope you also prioritize San Jose District kasi according to Dr. Ferratero, they have more than enough. Malaki rin yung catchment area ng San Jose District So Yes. napakarami rin ng nila sa COVID lanes nila at maraming positive doon Yes po. Nag-iingat din. So it's also our way of thanking our frontliners for their sacrifices by keeping them protected. So Yes. sana i-consider din ito. Kawawa rin naman sila. Yes, ma'am. We have always prioritized San Jose because they had more COVID suspects and Yes. confirmed cases. Yes, So if you precisely. go over our inventory, palagi pong nakakalamang si San Jose. And doctor knows na palagi namin silang sinasabihan, may supply kayo dito. Pero that, So for the coming 500 po, we will prioritize more for San Jose. okay, thank you very much, Doktora. Another thing that came up during the Visitation. the visit, yung concern ng inyong sa laboratory na nadidelay yung delivery ng supplies because you have a lot of payables. Hindi, ang supplier ay parang umaaray na nabibigyan pa kayo ng panibagong supply when in fact marami pa kayong mga utang. Kaya ang nangyayari, nagsasuffer din yung ating mga lab procedures, di ba? So anong masasabi niyo yan, Doc? Why is it happening? Ma'am, kasi nga po, yun po yung nag-assume naman po ako is July. Parang there's this problem na patong-patong nga po yung kautangan. So nagkakaroon kami ng problema nga sa pag-procure. So parang yan, kung ano po yung masosource out namin from the PHO, yun po yung aming mga pang-augment lang. Tapos medyo yung sa laboratory, yun po, unti-unti po naming ini-strategize kung paano nga po kami makakapagbayad. Yun po yung ongoing naming mga pinag-aaralan din po para nga po sa sustainability ng ating mga reagents para sa laboratories kasi talaga pong medyo marami po kaming pangangailangan ngayon na kailangan pang Doc, pwede magtanong, what is the financial condition ba ng San Jose District Hospital? Parang ang ibang ospital maayos And narinig ko rin, parang hindi lang mga reagents ang problema mo, even the nebulizers. Bakit balita ko isa lang nebulizer ng ospital? Yung TB, dapat meron siyang separate, wala daw. Ang ultrasound mo, nag-iisa, not functioning. Wala bang backup yun? Doktora, di ba pwedeng dalawa man lang ang ultrasound namin doon? Ma'am, ang siguro po, ang practical is to have it repaired. Kasi po wala pong budget for another ultrasound machine. Nebulizers, ang mura lang nun. Bakit iisa lang po sa Ma'am, buong kung tutusin district po, hospital? nebulizer, mura lang yan. Diba? If they have enough funds in their PhilHealth, they can utilize that for the purchase of a nebulizer, which costs around 3,000 to 5,000 lang 2,000 naman. lang yan. Oo. Po, ang ano po talaga is deficiency in the budget po. With regards to Nasaan yung ultrasound, last year pa yata, sira na, or early this year, wala na kayong ultrasound services, di ba? Ang sabi ninyo, if I remember right, the ultrasound machine was donated by DOH. Tama po ba yan?
And even with so much yung effort from you na i-contact yung supplier for the maintenance, hindi nyo na siya makokontak. Tama po ba yun? Right? Yun ang ano nyo? Yes po. So, with that, dinideprive din naman natin ang ating mga constituents, no, for access to cheaper ultrasound services. Tinanong namin, magkano ba yung ultrasound, brand new ultrasound? Kung wala na nga doktora, paano yun? Hinahanap na nila yung supplier ng DOH, hindi na makikita. So parang nakatenga na lang dyan na hindi na nagagamit. Meantime, nagsasuffer din yung kasi nag-outsource. O ibig sabihin, ang mga pasyente doon, outside, nire-refer outside. Which is alam naman natin na mas mahal ang singil kaysa doon sa hospital. Kasi kung minsan, reading lang ang binabayaran natin pag sa hospital, di ba? Yung nagbabasa lang. So we asked how much it will cost to purchase a new ultrasound machine, and it's about 3.5 million. Yes. So pwede ba natin consider yan? PHO budget does not have a budget for equipment. But we can only, what we can do is include it in our annual operational plan request. DOH pa rin po ang aming backup for equipment lang kami. Madam Chair, may tanong lang, Madam Chair. Kasi katulad ng sinabi ni Doc Apple kanina, parang nagiging cause ng delay at problema, yung sa procurement is yung kautangan na napatong-patong. May I just ask, sino yung tamang authority? Ano nang ginagawa nyo ng plano? And who can help them with that? Siyempre, si budget, si treasurer, ano bang plano po na yan sa district hospital? Kasi kung patong-patong talaga ang utang, like sa Red Cross, paano pa sila makakilo sa mais? Ang daming pinagkakautangan ng district hospital. Malaman po namin saan kayo may utang, saang mga agencies, at ano na pong plano natin dito, ano na pong sabi ng ating mga bossing regarding dito. Kasi talagang magsasuffer ang ospital kung hindi tayo. Wala nang tiwala ang mga ahensyang pinag-uutangan nyo or mga contractors na pinag-uutangan nyo, hindi na magtitiwala sa district hospital dahil hindi na nga nakakabayad ng utang. May we know more about it po? Salamat po. Good At morning. bakit nagkapatong-patong? Yun eh. Good morning po. Actually po, nag-function ako kasabay ni Doc Apple. And then, siguro as of now po, kinoconsolidate. Anong year po yan, ma'am? Ah, Kayo nag-start mag-function? Because you are the administrator, right? Yes po. So, anong year po kayo, you mean na-float ka? Not naman po, pero procurement is hindi naman po kasama sa function ng admin. Yes. Ako lang po yung naglo-look over do sa budget and kwan. Yeah, so let us know who's in charge of the procurement o kung ano na po. Sige po, thank you. And then ngayon po, bali kino-consolidate namin lahat ng mga utang ng hospital as of now. So wala pa rin po kaming pinaka-final number or kung magkano lang siya. Ngayon na-encounter po namin ito na po yung isa si Red Cross, nasabi niyo na rin. Actually po before, ang Red Cross, ang ginagawa namin, pag naka-charge po siya sa PhilHealth at naka-2 bag na siya, i-charge po natin yung sa PhilHealth. And then if ever na magdagdag siya, kunwari 3, 4, 5, ganon, lumalapit po siya sa mismong directly sa Red Cross. Ang Red Cross po ang tumutulong or naghahanap ng pwedeng malapitan, example, LGU, PSWD, PSWDM, and MSWDO. Doon po nilalapit yon. And then next is PCSO. Last week, nag-meeting po kami with Red Cross. And sinuggest ko rin po na kausapin nila ang PCSO na baka pwedeng mag-charge ulit ang PCSO. Kasi po nung nakikita nila na lahat ay dina-download na sa amin yung blood, na hindi na siya, kumbaga lahat ay naka-charge na sa hospital, even yung patient ay charged to ACAP and to other
mga indigent patient. So, ang nangyari, ang Red Cross, sa amin na lahat naningil. Inabot po ang utang namin na almost 2.4 million na from August 2019 up to present. Wow. Kasi po before, even sinasabi sa amin ng Red Cross na hindi nangyayari yon. Kasi may internal arrangement po kami sa pagkuha ng blood. Nakipagtulungan rin po yung Red Cross sa amin na kausapin ng PCSO. Ang sabi naman po nung AO ay kakausapin nila yung head nila sa PCSO na baka pwedeng ma-charge ulit yung blood sa PCSO. Yun po yung unang... Excuse me, you mentioned yung ang utang ninyo sa Red Cross. Mga dugo ito, di ba? You mentioned also AKAP-hub. I understand that AKAP-hub, ang share nila dyan sa utang nyo sa Red Cross is around kulang-kulang ng 500,000. Is that right? Yes po. 400,000 something. Anong arrangement ninyo sa AKAP-hub? Bakit nagcha-charge ang AKAP-hub? Bakit inaako ng AKAP-hub na sila ang bahala doon sa dugo na yan na hindi nila nababayaran? 2.5. I remember last year, sino ba si AKAP-hub dito? I remember last year we gave 10 million for AKAP-hub. Yes. And I was informed yesterday that they allocate only a certain amount quarterly pa. So bakit malakas ang loob nila na magsabi na charge to AKAP-hub na hindi naman nila binabayaran in spite of the 10 million budget na binibigay sa kanila, Yeah. which causes more suffering sa dati nang lubog ng ospital, dagdagan pa, ay dapat isi-settle yan. Ano ang role ng AKAP-hub dyan? Naningil po ba kayo at hindi ba kayo binayaran? And 1.4 is hindi ganun kalaking halaga para hindi nyo para gumewang ang galaw ng isang ospital. It's not relevant amount actually. And yung mga reagents, matagal na. Ang problema ba ngayon lang o gano'n na ba po katagal? Ano bang financial condition ng district hospital?